Nandito ako sa CR upang kumanta ng December Avenue. Ito ang aking mic. Sobrang ganda ng ating tinog ito. Sobrang pangit ito talaga, no? Simulan natin. Kung panalangin ko'y di marinig, abutin man ng bawat sandali. Kailangan kong isigaw, ako'y iyo. Ang damdamin ng puso'y ikaw. Ang damdamin ng puso'y ikaw. Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magnining. Hawak ngayon, tibay ng damdamin. Bukas na walang sabit, pag-ibig ko'y pangarap ng bituin.